ang usually pag nagpunta ako sa church, yung unang sermon, fundamental belief. Yung pangalawa, last day events. Tapos wala na akong ibang alam i-sermon. So ganun lang po. Evangelistic na yung mga sunod. Yung mga... Okay, let's pray. Our Father in Heaven, we ask that you cleanse us from all our unrighteousness. We humble ourselves, Lord. We cannot understand, we cannot change ourselves, but we need the Holy Spirit. The Holy Spirit will convict us, and your goodness will help us to be better, and your love. Thank you for forgiving us from all our sins. Please send your Holy Spirit upon us, Lord, so that we might understand the inspired word and the prophets, so that we can do your work here on earth. Thank you for hearing and answering our prayers. In Jesus' name I pray, amen. Salamat po at ang nalabi ay nandito pa rin sa church. Okay. Pero kahit na wala dito sa church, nabubuhusan pa rin ng Holy Spirit yon. Kasi noon sa Bible, nagpapulong sila Moses, may absent. Tapos yung absent, nandun sila sa labas. Sabi ng mga, may yung absent, huwag natin isama. Pala, nabuhusan din sila ng Holy Spirit. Kasi kahit sila absent. So okay lang po. Pero yung present ay mabuti po. Ang outline po nitong official nating book na Last Day Events ay as much as possible in sequence. Pero po, hindi talaga natin alam ang sequence talaga na eksakto yung ito, tapos ito, tapos ito. Kasi may mga overlap po yan. Pag binabasa natin, sabi rin ni Ellen White, hindi talaga natin alam kung kailan yung pagitan ng mga events. Pero as much as possible, nilalagay nila kung ano yung maintindihan nilang sequence. Yan po. So, dahil sa huling panahon, kahit sa ating lesson ng quarterly po, ano ang ganda? Medyo ibang klase lang yung pagka-outline. Pero napakaganda, lalo na sa huling, sa Friday na lesson, na sinasabi na hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay ano, maliligtas. At dinudugsungan pa natin yun, mas maganda pa kung may gagawin talaga tayo sa Revelation 14. To preach the gospel. Yun ang nakikita natin ang ating role. Kasi pag nalaman lang natin ang pag-ibig ng Diyos, eh ano ngayon? Pero pag nakita natin ang niligtas tayo, ah, may solusyon sa problema natin. Tapos pag nakita natin kung anong maganda natin gawin, yun, mas lalo tayong ginaganahan kasi may ginagawa tayo. Natatandaan ko pa po yung isang presidente ng US. Sabi sa kanya nung asawa niya, ano, nagustuhan mo ba yung sermon kanina sa church? Sabi nung, ano, hindi. Sabi, bakit? Ang ganda-ganda. Wala naman siyang pinagawa sa akin. Wala naman daw pinagawa sa sermon. So, ano yun, nakinig lang. Tapos parang walang resulta. So, sa aking pong isip, mas maganda talaga ang mensahe pag merong misyon na gagawin tayo. So, ang maganda po nito, ang Seventh-day Adventist Church ay pinagpala tayo ng Spirit of Prophecy ni Ellen White. And kasi kanina po tinatanong niya ako, ano pong palagay ninyo sa mga offshoot? Offshoot ba yung tawag mo kanina? Reform of offshoot? Sabi ni ano, of reform daw ako. Revival and reform. Wag lang offshoot, di ba Pastor? Okay lang maging reformation. Wag lang offshoot. Yung offshoot, yun yung umiiba ng organization. Yung reform, yun yung reformation. Kasi nag-revival ka, na-reformation ka. Huwag lang ano. Makikita natin dito kung ano yung tama at mali. Okay po. So naiintindihan po natin lahat ngayon, lahat ng tao ay nangangamba. Oops. Nakikita nyo po ba? Kanina pong umaga, nagpapaumanhin ako. Nakalimutan akong i-zoom in. Ako lang yata yung nakakabasa kanina. Ito yun, mabuti rin yun at nakikinig kayo. Okay, i-zoom in ko ito. Tapos, so ito pong outline muna. Maraming problema. Kailan darating ang Panginoon? Yan din ang tanong ng mga disipulo. Ito yung favorite topic na sinasabi ko sa iyo, engineer. Prophecy yan na magiging engineer. Okay, hopefully.
lahat naman ng ano, may ano, lahat ng promises ay conditional daw. Okay. Devotional life, the remnant, lifestyle, anong kailangan natin gawin? Ano, kailan tayo lilipat sa bundok? Kaya lang, wala tayong bundok dito sa inyo, mga kapatid, no? Isa lang yung bundok dyan sa gitna. Nakaakyat na kami dun. Anong gagawin natin sa city? Tayo ba'y magtakbuhan? Kailan yung Sunday law? Anong ibang klaseng Sunday law? Ano yung little time of trouble? Ano yung mga pangluloko ni Satanas? Ano yung shaking? Ano yung latter rain? Ano yung loud cry? Ano yung seal? At saka ano yung mark of the beast? Seal of God and mark of the beast? Kailan yung close of probation? Actually, ito yung problema. Kasi pagka close of probation, wala nang yung mabait, mabait na lang. Yung hindi mabait, hindi na mabait. Hindi yung second coming ang problema kung kailan. Ang kailan, problema kung kailan yung close of probation. Kasi pag close of probation, wala nang yung good, good na yun eh. Tapos yung seven last plagues, wala nang problema dyan. Kasi pag na close of probation na, kahit ano mangyari dito, wala nang problema. Ito actually yung question. And itong Christ's return, wala nang problema. Kasi pag na-close of probation, lahat na yan, ano eh, sure na yan lahat. Ito yung problema. Jesus Christ's return and inheritance of the saints. And bago ko makalimutan mga kapatid, for your inspiration, hanapin ko dito yung sandali lang po. Ito po, ang tinatawag na Christian service. Ito ang pinaka-favorite kong chapter. Yung chapter 26, Assurance of Success, lalo na sa mga missionary work natin. Successful lagi yan, kahit hindi natin nakikita ang result. At ito yung rewards of service. Wow! Pag nababasa ko ito mga kapatid, nakakalimutan ko ang aking pagod sa rewards of service. Hindi po talaga walang kalugihan sa pagdi-deal, ano tawag dun? Yung partner mo ang Panginoon. Walang kalugihan, kahit mamatay ka pa. Kahit mamatay pa po tayo. So titingnan din po natin yan, parang ang dami nating babasahin, no? Hindi naman actually natin babasahin lahat. Yung mga title lang ang babasahin natin. Okay, para mabilis tayo. Pero pag in-impress tayo ng Holy Spirit mag-explain, di explain natin. Anyway, ayan po. So, marami pong tao ang nag-aalala. Ayan, widespread apprehension about the future. Maraming mga problema na darating. Ano pa po? Pero ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga tao. Laging merong warning. God has told us what to expect. Anong mangyayari? Maraming lindol, maraming false Christ, etc. Naka-prophesy. And kung nangyayari itong mga to, ibig sabihin, mas lumalapit na mas lalo ang huling panahon. Kaya kailangan natin pag-aralan ang Daniel and Revelation especially. Kaya pag-evangelism, nag-uuna yung Daniel 2 lagi. Kasi kailangan ma-establish yung confidence sa Bible. Ang nakakakuha pala ng matitalino ay yung prophecy. Kaya pala sabi ko, bakit ang daming prophecy lahat ng evangelism? Hindi ko rin maintindihan. Yun pala yung mga taong nag-iisip. Yun ang nakakainganyo sa kanila kasi mahirap maintindihan. Okay, the subject should be kept before the people. Ayan po. Kaya po, kayo yung people and ito yung subject natin. Kailangan natin i-review. Kailangan nating makita sa proper perspective ano ang ating attitude pag bumaha. Oh, nabalitaan ko po sa inyo ay mahilig bumaha dahil ito 2 years nang walang baha din. So ano po yung prophecy ni Jesus Christ? You shall hear sa Matthew 24, wars and rumors of wars. Pero wag daw tayo mabahala, these are the beginning of sorrows. Okay. Signs on the earth. Meron akong teacher dati na sabi niya, yung mga sign na yan, hindi yan ako naniwala na totoo. Sabi po niya kasi, di ba po yung mga, ano, yung araw ay pumula.
Sabi niya, hindi yan totoo kasi ang history niyan, yung mga sundalo, sabay-sabay silang pinauwi ng government kasi tapos na yung gera. Pag uwi nila sa farm nila, sinunog nila yung kanilang mga, kasi damo na lang yung nandun, walang nagpa-farm. Sinunog nila, pinakamadaling linisan yung farm, sunugin. Sabay-sabay sila nagsunog lahat yung mga sundalo na farmers. Nagsunog sila lahat ng farm. Di umusok, di yung araw, pula na. Sabi niya, di ibig sabihin, hindi yan yung sign. Sabi ko, sir, hindi naman ibig sabihin yung sign ay miracle. Kasi ang miracle, a natural event that we cannot explain. Ang sign, hindi naman necessarily na miracle na hindi natin ma-explain. Kasi tulad ng rainbow, ma-explain naman natin yung rainbow, di ba? Madali lang gumawa ng rainbow, ganyan ka lang ng tubig. Tapos correct na angle lang, prism. Ma-explain natin yung rainbow, pero sign pa rin yun na hindi na babaha ng todo. Dito na lang sa inyo babaha. Okay, so signs, kahit na na-explain natin, sign pa rin yun. False prophets, ayan, mga taong nangangaral ng hindi ayon sa Biblia. Ano pa po dito? Yung mga false prophet daw, masyado silang emotional. Pag binasa nyo itong chapter na ito, masyado silang emotional. Hindi naka-base talaga sa Bible. Ang mga totoong prophets, ang mga karamihan ng mga ngaral dapat, come. Sinong preacher na alam nyo na napakaraming nagpapabinyag dahil sa mga pangangaral niya? May alam ako, hindi naman siya dynamic speaker. Ganyan-ganyan lang siya mag-sermon. Babasa ng verse, i-explain, babasa ng verse, i-explain, babasa ng verse, i-explain. Hindi naman siya lumulundag o yung nakakainggan nyo o dynamic. Si Doug Batchelor, di ba? Dynamic ba si Doug Batchelor? Hindi naman, babasa lang siya, i-explain, babasa lang siya, i-explain. Nung huli nga niyang debate, ang hirap niyang i-engage kasi naka-stick lang siya dun sa kanyang script. So, hindi natin maasahan ang ating emotion. Ayun! Gluttony and intemperance. Yan, maraming kinain. Ako kanina, maraming kinain. Pero sa katawan kong ito, palagay ko, hindi yan gluttony. Walang overeating sa akin kasi hindi gumagana. Okay, intemperance. Deeds of violence, napakaraming shooting sa US. Wars and disasters. Maraming gera. Balls of great fire o yung 9/11. Earthquakes and floods. Dito, very common ang flood. By the way, ang council ni Ellen White, hindi ko alam kung makakahanap kayo ng mataas na lugar. Ang council ni Ellen White, kaya alam niyo kung bakit yung AUP nasa bundok, yung MVC nasa bundok, yung Nagavyo nasa bundok, yung lahat ng school nasa dulo ng daan ng Adventist. Kasi, sabi ni Ellen White, doon kayo magawa sa mataas na lugar. Bakit? Kasi ang prophecy, maraming floods. Ewan ko, walang bundok dito, maggawa na lang siguro kayo ng bundok. So, advantage po na malaman natin yun, pag bumili kayo ng bahay, umanap kayo ng mataas na lugar. Sa amin sa AUP, 2 years ago, 3 years ago, sa Cavite, pag umulan ng konti, yung ibang Cavite, baha, hindi makapasok yung mga estudyante. Sa AUP, naku, kahit pag bumagyo, walang baha. Ay, nasa taas kami. Hindi, ang dami naming no class. Kasi declare ng Cavite, no class, buong Cavite. Eh, nandun kami sa taas. O, di naayos ko yung aking sasakyan. No class kasi. So, maraming advantage po kung hahanap kayo ng, kung hindi pa kayo nakahanap at maghanap kayo ng tatayuan nyo ng bahay sa mataas na lugar po. Kasi nakasa prophecy, crime, famines, and pestilence. Ang famine, tagutom, pestilence ay sa mga hayop at saka ang sakit sa mga tao. Anong problema? Anong benefit? Kanina sino yung, pag may pagbaha, ibig sabihin po ay warning yan. Pag bumagyo, warning yan na may mas malaki pang sakuna na mangyayari. Kaya pinapayagan ng Diyos yan para mawarningan na merong hindi lang baha, hindi lang tubig, kundi apoy. Yan po, upang mabalik tayo sa mga ating mga senses. Huwag na tayo mag-isip ng kung ano-anong makamundong mga bagay dahil lahat din yan ay kung hindi man mabasa, masusunog sa huling panahon. Kaya lahat ng computer dapat gamitin na sa pangangaral. Tama ba, sir? Kung hindi yan mabasa sa baha, masunog yan pagdating ng second coming. Coming events are in the hands of the Lord. Yun ang napakaganda. Pinipigilan ng Diyos na mabaha lahat ng Adventist. Marami akong kakilala dun sa Thailand bago nabaha yung
isang part dun, yung mga kakilala ko. Papunta na sana sila sa beach. Nung gabi pumunta sila sa beach, picture. Bumalik sila sa hotel, papunta sila sa beach, na-flat yung tire, nagpalit sila. Pag-andar, na-flat ulit, wala nang reserve. Walang mekaniko. Hindi na sila nakarating sa beach. Kain na lang tayo sa hospital. Pagdating na sa hospital, ang daming ambulance. Yung pala, na-tsunami na yung beach. Pinayagan ng Diyos na ma-flat sila ng maraming beses para hindi sila makarating sa beach at hindi sila matakluban ng tsunami sa Thailand. Oh, mga Adventist yun. Yung iba naman na Adventist, sumakay sa bangka. Ay, siyempre yung bangka, lagi nasa ibabaw ng tubig. So, hindi sila na ano. Iniingatan ng Diyos ang mga, pero minsan, yung iba na kakasama rin, no problem, bubuhayin naman tayo kung tayo ay malunod sa baha. Coming events are in God's hand. And nanonood ang Diyos and lahat ay nasisympathize ang Diyos. Ayan, nahihirapan din ang Diyos pag nakikita. Kailan po si Jesus Christ darating? Of course, hindi natin alam. No one knows but of the day and the hour, no man knows. Not the angels but my Father in heaven only. Pero yung kaibigan ko, sabi niya, ay, ano lang naman yan eh, day and hour lang naman. Baka alam nila yung, alam natin yung year. Ah. Pero, sabi dito po, ay yung, sabi ko, meron akong nabasa, no more time prophecy beyond 1844. Oh, nandito yan. Nandito yan. Yan, no time prophecy beyond 1844. Ibig sabihin mga kapatid, yung 1844, time yun. Time, hindi yun year. Time naman talaga ang year. Pero kung sasabihin natin na hindi natin alam yung time and day, pero alam natin yung year, eh si Ellen White, ang tawag niya sa year, time din. Ibig sabihin, kasama yung year sa hindi natin alam na time. Diba? At saka nakalagay naman po dyan, wala nang iba, no more time prophecy beyond 1844. So hindi tayo pwede mag-preach na, oy, dahil sabi sa Bible, 36, ganito pinanganak si Jesus, tapos sabi sa Spirit of Prophecy, 4,000 years after sin is the cross, tapos sabi sa Spirit of Prophecy, 6,000 years from sin until the second coming, o yung panahon ni Satanas, therefore, hindi natin pwede sabihin ganyan. Kasi sabi dito, no more time prophecy beyond 1844. Hindi natin pwede kontrahin si Ellen White, kasi sino naman tayo? Okay. So, hindi tayo pwede magsabi niyang ganyan, mag-preach ng ganyan. Kasi sabi sa Bible, we know not the hour. Sabi sa kanta pala. Time setting leads to unbelief. Okay, yun na po pala. Si Ellen White expected Christ in her return, kahit yung disciples. Bakit explain? Bakit may delay? Kasi po, nihintay pa ng Diyos magsisi tayo sa ating mga kalukuhan. Oh. Tayo pala ang hinihintay ng Diyos. And God's promises are conditional. Di po ba? God's promises are conditional. Anong hinihintay ng Diyos? Hinihintay niya ang character. When the character of Christ shall be perfectly reproduced in His people, then He will come to claim them as His own. Okay. Pero hindi ng Diyos maghintay ng forever. Kasi may limit din ang kanyang forbearance. Pag napuno na ang baso ng wrath, ay judgment na ang kasunod. Paano kailan mapupuno? Pag transgression has almost reached. Ibig sabihin, malapit na pong mapuno. And kailangan natin laging iniisip yan. And malapit na po talaga na matapos ang panahon. Okay, itong ating favorite na topic. Ang tanong po kasi ni anong pangalan mo, sir? Ni Brother Limwell, ay anong palagay niyo, sir, sa mga reform ba yung tanong mo? Pero offshoot yung ibig mo sabihin. Ya? Yan. Ito po ang favorite topic ko na pangsolusyon dyan. So, sabi po dito, anong characteristic? God keep His commandments, God's people keep the commandments, and they have the testimony of Jesus Christ. Alam na natin yan kanina umaga. Their landmark, ang doctrines nila ay lahat ayon sa Bible, and meron silang mission, and worldwide yung mission, and
bakit nag-organize? Alam niyo po ba, mas mabilis yung growth ng church before nag-organize yung church? Pero bakit tayo nag-organize? Kasi po, binigay na light kay Ellen White, kailangan tayo mag-order, system of order. Ayan, the order of law of heaven. So, kailangan laging may organization. Kaya may board ang church, kaya may mga departments, kaya maraming elders. Yan, merong redundancy para hindi tayo maligaw lahat. Merong matitira. May magsasaway sa atin pag tayo ay naligaw na. The special authority of God's church. Kaya pag napagbutuhan ng GC in session, very significant. Hindi naman dinideny ni Ellen White na merong weaknesses ang church. Merong panahon na may spiritual weaknesses. Bakit kailangan ng revival? Kasi namamatay nga eh. So, and blindness. Hindi natin naintindihan lahat. Always. Minsan, merong abuse of power sa church headquarters. Dun sa GC daw. Ayan, nakasulat dyan. Oh, yan ang gustong basahin ng mga offshoot. Lagi. Hanggang dyan lang. Ayaw nila basahin yung sunod. Kailangan basahin natin lahat. Actually, yung mga yun, mahilig sila magbasa. Mabuti. Dapat lang basahin nila lahat. Ah, kasi ang gusto lang nilang basahin yung negative. So, ano pong sunod? Minsan yung unwise leaders do not speak for God. Kahit naman sa Bible, yung mga disciples, nagkakamali din sila. Lahat naman tayo magkamali. A new denomination is not needed. Pero kahit na nangyayari yun nung panahon din ni Ellen White, hindi siya nang gawa ng bagong organization or denomination. Yan. Sabi po ni Ellen White, "The Lord has not given you a message to call the Seventh-day Adventist Babylon." Ayan, no? "To call the people of God to come out of her." Pag may narinig po tayo na, ay, yung Adventist Church, Babylon yan. Oops. Mas magaling ka ba kay Ellen White? Di ba? Marami ka rin bang sinulat at tinayo na school at pinakain ng mga bata at saka et cetera, at marami ka rin bang nakitang vision? Talo na siya. So, ayan po. The Lord loves His church. Hindi dapat tayo hiwa-hiwalay. Okay. Ito ang pinakamagandang prophecy ni Ellen White, mga kapatid. God will set everything in order. Wow. Ibig sabihin, kahit anong problema mangyari sa church, aayusin po yan ng Panginoon. Basahin natin. There is no doubt, no need to doubt, to be fearful that the work will not succeed. God is at the head of the work, and He will set everything in order. If matters need adjusting at the head of the work, pag yung mga leader matigas ang ulo, God will attend to that, and God will right everything that is wrong. Let us have faith. So, aayusin ng Diyos yung mga problema sa church. Ibig sabihin, may problema. Kayang aayusin ng Diyos. Pero ang maganda nun ay aayusin ng Diyos. Hindi magtatambugumpay si Satanas. Huwag tayo mga problema. Victory will attend the third angel's message because the captain is the Lord. Okay. Kaya, para hindi tayo magkaroon ng marami problema, marami tayong officers. Mayroon tayong board of elders. Mayroon tayong church board. Mayroon tayong mga department. Mayroon tayong mga process sa church. Kasi distribution of responsibility urged. Para hindi lang isang tao ang nagkakamali ng napakalaki. So, nag-respond yung 1901 General Conference Session. Ayan. Hanggang dun na lang yung binabasa ng mga offshoot sa taas. Itong nandito sa ilalim, ayaw na nilang basahin to. Kasi hindi na nila pwedeng basahin yan at mag-offshoot sila. Simula dito, a new denomination not needed. Di ba? Hindi na nila pwede basahin yan. Nawala yung cursor ko. Bakit tumigil? Tapos po, God will set everything in order. Hindi na nila mababasa yan. Na hindi sila babalik. By the way, babalik po yung mga yun. Sa Africa, na observe nila, ang average ay 2 years. Yung mga umaalis, bumabalik din. Kasi magugulo yung mga yun. Mahilig makipag-away. Pag naggawa sila ng sarili nila, mag-away-away din sila dun. Nalaman nila, kaya pala umalis kasi gusto nila sa kanila yung tithe and offering. Di babalik naman yung mga iba. So, ganun lang po. Minsan pa, bayaan nyo lang, babalik rin. Okay. 1901 General Conference response. Ayan. And confidence in the SDA organization reaffirmed. Hindi daw tayo pwedeng lumipat ng barko. Kasi ito ay paglabag sa katotohanan. Yan po. Pero kailangan pa rin ng revival. Kasi
Siyempre, para tayong mga disipulo, patulog-tulog tayo. And patience of God with His people. God is very, very patient. Kaya minsan, pag naiinis ako sa mga kasama ko, naaalala ko na lang, paano kaya ang Diyos napaka-patient niya? God works with those who are faithful with Him. And we will be judged by the light that is bestowed upon us. Kung ninigyan tayo ng light tapos hindi naman natin sinusunod, ba't padadagdagan ng light? And yung mga kwento ng Israel ay history yun. Warning. Pag nag-idolatry na sila, inaatake sila ng Philistines, ng Amalekites, etc. Pag nagsisi na sila, talo nila yung kaaway o tinutulungan sila ng Diyos. O yung mga kaaway nila, nag-aaway-aaway sila sarili nila. So the church is not perfect. The church militant is imperfect. The church militant is not the church triumphant. And the earth is not heaven. The church is composed of erring, imperfect men and women, but who are learners in the school of Christ, to be trained, disciplined, educated for this life and for the future immortal life. Okay. So very nice po. Church is militant, is imperfect. But the church triumphant will be faithful and Christ-like. Yun po. So ngayon, hindi tayo perfect, may mga kaguluhan minsan. The members of the church militant who have proved faithful will become the church triumphant. Walang bagong organization. Pero yung mga faithful sa Seventh-day Adventist Church, yun yung magko-compose ng triumphant church. Meron naman church sa US, pinangalan nila Triumphant Seventh-day Adventist Church. Sabi ko meron na palang church triumphant sa US. Siguro yun yung pangalan ng lugar nila. So yan po, the faithful will become the church triumphant. Ay anong mangyari po sa hindi faithful? Sayang, mag-faithful na lang tayo lahat. Ayan po. So, devotional life of the remnant, kailangan natin matapos basahin yung Bible, ulit-ulitin. Pinapanalangin kong matapos kong pakinggan ulit yung Bible kasi mahirap po magbasa. So, piniplay ko na lang dun sa MP3. Ay, by the way, may free na King James MP3 sa internet. Hanapin nyo lang, free KJV MP3, download. Free po yun. Meron din hindi free yung may mga music na background pero binebenta nila. Nakakahiya namang nakawin. Di ba, sir? Nakakahiya namang nakawin. Dapat magpakabait na tayo. Marami na tayong nanakaw. Ako ay komsay. Lahat ng installer na pirated, nasubukan ko na noon. Pero may panahon na sabi ko, tama na itong kalokohan na to. Okay. So, a twofold life, devotional life, prayer and effort. Effort and prayer will be the business of your life. Gawa, panalangin, panalangin, gawa. Yun lang ang paikot-ikot. Di ba sir, ikaw yung prayer coordinator? May isasuggest ako sa yung video. I-type mo lang Pavel Goya. Nakita mo na ba yun? Hanapin mo sa Facebook. Nasa wall ko pala. Ayun naman yung pangalan ko. Yun yata yung nasa wall ko ngayong kanina, kahapon pa. Hanapin mo yung pangalan ko sa Facebook, tapos tingnan mo yung video na nandun ngayong araw. Ah, kahapon. Prayer. Pag pinanood mo yung video niya, magiging kayong masaya lahat sa ginagawa ng Diyos sa ating church. Lalo na sa buhay ni Pastor Pavel Goya. Siya ang editor ng Ministry Magazine, Pastor, sa General Conference. This year pa lang, wala pa siyang 6 months actually dun. I had the opportunity of driving him around. Wow. Birin mo yan? Kung gumagawa, kung tumutulong talaga tayo sa gawain, yung mga taong nakikita natin sa TV, nababasa natin sa book, mamaya nakasakay na sa aking karag-karag na sasakyan. Kahit karag-karag yan. Marami na akong naisakay na mga ngaral ng Diyos. Malaking karangalan ang tumulong sa gawain. Amen? Yung mga nakikita nyo sa TV, mga friends nyo na, oh, di ba? Bago pa nila ma-release yung book nila, pinapadalan ka ng manuscript. Oh, hindi ko pa nga nabasa yung manuscript. Ang dami-dami kasi. Prayer and effort. So, paki-type sir, Pavel Goya, no? Pavel Goya. Nako, panoorin nyo lahat ng makita nyo yung Pavel Goya dun sa internet. Pastor natin yan. No man is safe for a day or an hour without prayer. He who does, ito yung mga ginagawa ng Pharisee. Pray lang ng pray, pero walang ginagawa.
tumitigil mag-pray. He who does nothing but pray will soon cease to pray. We have to be firmly rooted in Christ, molded by the Holy Spirit. Sabi ko kanina, it is the most needed in the outpouring of the Holy Spirit is the most needed of Adventist Church. Kasi dyan talaga tayo. Nahanga ako kay Kuya Johnson Amican. Kilala niyo po ba si Kuya Johnson Amican? Pag nananalangin sila sa TV ministry, biro niyo yun, 13 years na sila sa radio, tapos 2 years na sila sa TV. Pero pag nananalangin siya pag start ng presentation, sabi niya, wala po kaming kaalaman sa kaming sarili. Hindi po namin kayang i-explain lahat kung hindi niyo po kami tutulungan. Sabi ko, buti hindi yumayabang ito. Pag yumabang ito, wala na to. So yun pa pala ang magandang attitude na tutunan ko sa kanila na kahit na matagal na sila sa gawain, talagang fully dependent sila sa Holy Spirit. Kaya minsan, panapanood namin yung video, sabi niya, bah, ganda na explanation ko dyan ah. Hindi ko nga alam, ganyan palang sasabihin ko. Oh. Tapos pumunta kami sa bahay ni Cesar Montano. Sabi niya, lima lang pala kayo dito sa minis sa ano sa production niya ito. Pag kami nagpa-production ng ano ng movie, ang dami-dami namin. Sabi niya, yung Holy Spirit kasi yun eh. Sabi niya, pero ang daming nanonood sa inyo. Sabi niya, yung Holy Spirit kasi yun. Nag-iisip din yung tao. Okay. Molded by the Holy Spirit, the necessity for Bible study. Ayan po, walang kailangan talaga yan. Napakatamis ng salita ng Diyos. Commit scripture to memory. Kaya meron tayo mga Bible songs. Mas madali. Si Moses, yung mga utos ng Diyos, ginawa niyang songs para madaling ma-memorize. Ayan. Tapos Revelation 14 is an anchor to God's people. The three angels' message. And paniwalaan natin ang Biblia. Pag may issue, ano agad gagawin? Google agad. Pero ilagay natin doon, Bible. Pag nilagay natin sa Google, Bible, tapos nilagay natin yung tanong natin, malamang Bible ang lalabas na sagot. Ganun lang ako mag-research, Pastor. Pag may tanong, lalagay ko lang Bible, tapos yung tanong, lumalabas, usually galing sa Bible. Ang galing ng Google, malaking tulong. Minsan nilalagay ko pa, gumawa ako ng sarili kong search engine na ang i-researchan lang niya ay yung official websites ng AU, ng Adventist Church. So yun lang yung nauunang lumalabas. Plus yung amazing facts. Okay, preparation for future trials. Kailangan natin matuto mag-research kasi pag minsan, pag may position tayo, tapos hindi tayo sigurado, may ibang lalabas na marunong mag-research, papatunayan nilang mali tayo. So mas mabuti nang malaman nating mali tayo kaysa ituro na ng iba na mali tayo, although minsan kailangan talaga yun. Preparation for future trials. Minsan kumakain ako sa patlak sa Ayas, mga kapatid. Ang baho dun. Kasi yung likod, basurahan ng silang. Yung basura ng AUP nandun. Tapos pag humangin galing dun sa basurahan, hindi ko malunok yung pagkain ko. Pero tinitingnan ko yung mga scholar ng church, nalulunok naman nila yung pagkain nila. Sabi ko siguro, preparation yan para sa future trials. Para pag yung mga pastor ay natapon sa mga dungeon, ay mababaho dun. Marunong makakakain na sila kahit amoy basura yung kanilang paligid. O, di ba? Lahat ng pagsubok, ay pagsubok talaga yan. Pagsubok lang. Test lang yan. Makagraduate ka ba na walang test? O, di ba? Di po ba? Hindi tayo makagraduate walang test. Mabuti na lang ang answer sa test nandyan din. Open notes. Sa Bible and Spirit of Prophecy. I-google lang. Andyan na. Okay po. Controlling the moral powers. Ayan po. May mga taong matatalino, magagaling, pero hindi nila makontrol ang kanilang sarili. Para saan pa? Example ay si Enoch. Si Enoch po ay magdadalawang linggo siya sa bundok. Bababa siya, magsisermon. Pag nahahawaan na siya ng worldliness, akyat ulit siya sa bundok. At pag naka-refill na naman siya ng Holy Spirit, bababa siya at magsisermon ulit siya. Hanggang kinuha na siya ng Diyos. Na-miss siya. Sabi ni Ellen White, na-miss siya nung mga sinesermonan niya. Nasaan na yung nagre-rebuke sa atin lagi? Sabi nila. Okay, yan po si Enoch. Remember God's past blessing. Minsan, nadidepress tayo yung kanta natin, di ba? Count your blessings. The time for serious reflection. Kung hindi tayo seryoso dati,
pwede na tayong magseryoso ngayon. Living with reference to the judgment day. Kasi nga, pinapanood tayo ng mga anghel. Lahat ng ginagawa natin, nililista. Lahat ng iniisip natin, nililista. Pati yung hindi pa natin nagawa, nakalista na. Who judgeth the heart. Buti na lang may kapatawaran. And readying for Christ's return. Ayan po. Anong gagawin natin? Spirit of service and self-sacrifice. Wow, very nice. Kasi napakalaking karangalan ang tumulong sa gawain. Bawal ang tamad. Occupy till I come. Hindi lang waiting, preparing. Okay, occupy. Kailangan may ginagawa tayo. Kaya kayo'y nag-aaral kahit na malapit ng dumating ang Diyos, mag-enroll pa rin kayo sa AUP. Advertisement na ng AUP. Kasi sabi sa Bible, study to show yourself approved. Kaya mag-enroll kayo sa ibang Adventist school. Kung malakas ang pananampalataya nyo, doon kayo mag-enroll sa hindi Adventist na school. As if each day might be our last. Nako, may estudyante kaming namatay. Sana nasermunan. Pero mabait naman daw yun, sabi ng nanay. And conscientious Sabbath observance. Kaya pala, bawal daw mag... Sabi ng preacher kaninang umaga, bawal daw magluto pag Sabado. Sabi ng Bible yun. Hindi ko sabi yun. Inaano ko lang, binasa ko lang po. By the way, gusto niyo pong picturean yung reference ko kanina. Kasi alam ko, ang mga Bereans, hindi sila naniniwala agad hanggang hindi nila i-research. Di po ba? So, pwede nyo pong picturean yan dito. Ayan. Okay. Wala namang gusto mag-picture. Ayan. Nilista ko na lahat. Pero ganyan lang yan. Bible, SOP, at official church documents. Ganun lang naman ang katotohanan. And conscientious Sabbath observance. Kaya pala, lumabas ako sa AUP minsan Friday. Nakita ko yung presidente ng AUP, lumabas sa gate. Palabas din po ako. Sinundan ko siya. Lumiko siya sa gasolinahan na Petron. Nagpakrudo, tapos bumalik din sa AUP. Sabi ko, ano yung sense nun? Friday pala. Nagkrudo na siya ng Friday. Sabi ko, nasaan yun? Hinanap ko sa official document. Dapat pala dun, nagkukrudo na tayo pag Friday. Pwede naman Friday na lang magkrudo, di ba? Di magkrudo na pag Friday. At saka bawal daw magbiyahe pag Sabado kung ang patutunguhan ay hindi naman religious activity. Kung secular. Halimbawa may concert sa gabi. Alas tres pa lang, biyahe na tayo. Hindi pala dapat yun. You should not use the hours of the Sabbath to go to a secular activity. Maglumubog na yung araw, ayun na. Sabi naman nung pastor, hindi tayo Sabbath keeper, time keeper, kasi iniintay natin mag-sunset. Okay, conscientious Sabbath observance, kasi seal of God yan. Dapat malinaw ang Sabbath, ang ating pagsunod. Ang ating pagsamba. Pero yung mga may sakit, walang problema. Si Jesus Christ, He healed the sick on the Sabbath. Kung tinatamad kayo maghugas ng pinggan sa ibang araw, sa Sabbath na lang kayo tamarin. Kasi sabi ni Ellen White, you should avoid washing dishes on the Sabbath. Di ba masaya naman tayong tamarin minsan? Di pakinabangan na natin ang ating katamaran minsan na paghugas ng pinggan, bili lang tayo maraming pinggan tapos saka na natin hugasan pagkatapos ng Sabbath. Okay lang po ba yun na tatamarin tayo pag Sabbath na maghugas ng pinggan? If it is possible to avoid, sabi ni Ellen White, possible naman. Kaya lang minsan ayaw natin, sasabihin natin impossible. Kung possible, ibig sabihin kung kaya ng iba, kaya mo rin. Bili ka lang maraming pinggan, magkano lang pinggan dyan sa inchik na tindahan. Diba? Mga ginagawa naman iba, paper plate. Hindi nahuhugasan yun. Pero anyway, yan po ang mga bagay-bagay sa consensus. Yung pagplansya ng damit, pagkrudo, pagluto, paghugas ng pinggan, mga maliliit na bagay, ano bang problema? Diba ba?
maliit na bagay lang yun. Kaligtasan lang. Hindi tayo maligtas dahil sa Sabat. Pero, sabi ni Ellen White, pero mapunta tayo sa impyerno dahil hindi na. We are not saved by Sabbath. We are not saved by Ten Commandments. We are not saved by doing good. But when we are saved, we want to do good because nakakaya naman sa Diyos. Faithful in tithes and offerings. Ayan. Malaking opportunity po. Ako po ay dati businessman. Sa akin dati yung buong wifi ng AUP. Lahat sa akin nagbabayad yung mga subscriber ng wifi. So ang business minsan gumagana, minsan hindi. Yung mga may-ari ng bahay, minsan sa US nalulugi yung bahay. Yung bangko minsan nagsasara. Pero yung tithe and offering, lahat ng itulong natin sa gawain, hindi yun malulugi. Magiging, ano yun, send your riches to heaven. Nandun yun sa langit. Ang sticker dun sa likod ng aking sasakyan. Ayun, malabo na pala. Revelation 22:12. For behold, I come quickly and my reward is with me according as every man his work shall be. Hindi tayo maligtas ng ating magandang gawain, pero pag naligtas tayo, yung reward natin sa langit ay kung gaano karami yung ginawa nating kabutihan. Okay, so kung gusto niyo malaki ang bahay niyo sa langit, gayahin niyo yung mga disipulo, binenta nila yung kanilang bahay. Yung mga ekstrang bahay, hindi ko sinasabi lahat ng bahay, ibenta niyo. Yung mga ekstrang bahay, ibenta niyo at itulong niyo doon kay Pastor Dominic. Papalitan niyan sa langit according sa Bible and Spirit of Prophecy. Okay. Faithful in tithes and offerings. Hindi naman yan paramihan ng offering. Paubusan lang. Natatawa si tatay. Kasi po, kung paramihan yan, yung mga maraming pera nilalagay dun sa temple, sila na yung mayaman sa langit. Pero yung dalawang nilagay na mites nung woman na mahirap, he put in all that she had. Lahat, walang natira. Kaya sabi ni Jesus Christ, mas marami pang nilagay yung woman na yun kaysa dun sa mayayaman na nag-iingay ng mga coins. Bakit? Ang ating Panginoon, pag nagsabi, magiging totoo yun kahit hindi totoo. Ang sabi ni Ellen White, kaya daw sinabi ni Jesus na mas marami pa yung ginawa ng woman kasi po, lahat ng naimpluwensyahan nung kwento ng woman, nakakredit dun sa woman. Eh ilan yung nag-appeal na ginagawang example yung woman with two mites? Ang daming million-million na dollars nagbibigay dahil nakita nila yung example ng woman. Sa langit, naka-credits dun sa woman lahat yun. So, hindi pala value ang pera sa langit, influence. Mas marami, kaya gusto ko magturo sa AUP. Kasi pag sinirmonan mo yung estudyante, malaking influence. Ewan ko kung maniwala sila sa akin. So, influence, tithes and offering. Pag businessman ka, na inisip mo yung future, kahit maubusan kang pera ngayon, pero in the future, marami kang, ganun din yung langit. Tithes and offering. Paano pag hindi minamanage ng church yung offering na tama? Walang problema, basta may bigay yung offering, wala man ang problema dun. Tipo ba yung sa temple sa Israel, pag nagbigay ng offering, the best dapat yung offering, anong gagawin nila? Susunugin! Magbigay ko po kayo ng offering dito, tapos susunugin natin yung offering. Yung Israelites nun, best pa yung ibibigay nyo, tapos susunugin lang nila. Hindi ba nila pwede ibanta na lang at gawa ng church? Pero hindi ng Diyos kailangan yung value. Kailangan ng Diyos yung ating puso. Kailangan mag-establish ng new institution. Kaya may mga schools tayo, may mga maraming mga kung ano-anong hospital, etc. And medical missionary work. Ayan po. Lahat tayo maging massage therapist. At saka, ano pa, charcoal, at saka hydrotherapy, etc. God's people value their health. Sabi ng ating mga tao dito, marami daw ditong nag-vegetarian na. Oh, very good. Praise the Lord. Value their health and pure air, return to the original diet. Wow. Kasi merong acceptable diet, abominable diet, at saka best diet. Oh, yung acceptable daw, yung mga isda, manok, yung malilinis. Yung abominable, yung mga baboy, yung mga bawal, yung best ay yung original diet. Anong nasa fundamental beliefs? Nakalagay ay best. Oh, best pala dapat ang ating kinakain. Kaya, lalo na po ngayon, yung isda. Ano? Sabi dun sa Manila Inquirer 7, the Laguna Lake is not safe for fish and humans. Oh. Tapos sabi dun sa
sabi po dun sa BBC, internet, the California tuna has traces of Hiroshima ba yun? Ano nga yun? Yung Japan. Radioactive sa Japan, galing. California na ngayon, doon sa kabila ng mundo. Paano nakatawid yung isda yung tumawid o yung radioactive yung tumawid? Pero natitrace nila. Yun pala ang sabi ni Ellen White 150 plus years ago. Yung mga isda, lumalangoy daw po yun. Baka pumunta sila ng Japan. O yung dagat, umaagos din yan. Baka yung tubig dun sa Japan, pumunta dun sa kabila. Kasi may ocean currents. Oh, kaya pala pagkakain kayo ng isda, tatanungin niyo muna kung saan siya galing. Sabi niyo, galing ka ba sa Japan? O yung nilangoyan mo bang tubig ay galing sa Japan? O galing ka ba sa Laguna Lake? Pag hindi yan sumasagot, mga kapatid, guilty yan. Huwag niyo nang kainin kasi hindi nagsasabi ng totoo. Tama ba? Sabi, kanina ko ba narinig na pastor, tatungin daw natin yung isda at saka yung manok kung saan galing. Dinugsungan ko na lang. Pag hindi yun sumagot, guilty. By the way, sa Leviticus 11 po, may mga bagay na unclean. Yung mga pato, yung mga baboy, ganyan, unclean talaga yan. Pero may mga bagay din na clean na pwedeng maging unclean, lalo sa verse 25 to 35. Yung damit, pag nalagyan ng lason, nagiging unclean, dapat labahan. In principle, yung mga bagay na clean, ano ba, yung manok, clean yan. Pag tinurukan natin ng, anong poison ang alam niyo? Ng poison, clean pa ba yan o unclean na? Unclean na, madumi na nga eh. So, hindi lahat ng clean ay unclean, ay clean pa rin. Kasi because of pollution, pwede siyang maging unclean. And sabi ni Ellen White, padami ng padami ang pollution, therefore hindi na safe kasing safe. Pa-unclean na ng pa-unclean. Paano natin nalaman? Nakita natin sa news. Paano natin nalaman na magiging ganun? Sabi ni Ellen White. So, mabuti na yung mauna tayo kaysa tayong ma-diagnose pa. Yan po ang advantage ng sumusunod sa health message. Time for fasting and prayer. Ayan po, kunento ko sa inyo yung experiment ko ng fasting. Fasting pa lang yun, hindi ako nananalangin. Of course, wala ka namang gawin pag nag-fasting ka. Pag nagtanghali na hindi ako kumakain ng Sabado, nagtatago lang ako kasi yung mga members magagalit yan pag hindi ka kumain. Pupunta ako din sa sasakyan, hindi nila makita. Tutulog lang ako kasi masakit sa ulo pag hindi ka kumakain. Hindi ka naman mamatay, masakit lang sa ulo. Tutulog lang. Sinubukan ko lang, hindi naman mamatay. Pero pagka one year ng ganun, grabe ang ministry. Tumami na hindi ko na maalam kung anong gagawin ko. Yan po, fasting and prayer. And entire trust in God, family worship. Ayan, very nice. In the morning and the evening, karamihan ng alam ko sa Bible, narinig ko sa family worship. Kasi yung Bible stories na may mga picture, inuulit-ulit po namin yan ng ilang ulit-ulit simula nung kami bata pa hanggang kami mag-college. Guard association with the world. Ayan, hindi lahat ng ating kaibigan ay religious visitors. May mga taong bad influence. At saka, recreation that Christ approves. Ano yung recreation na walang nasasaktan, walang nababalian, ngunit tayo'y lumalakas. Hindi naman kailangan. Oh, yung basketball, tigi-isa na kayo ng bola. Para wala nang sikuhan. Okay. Ibig sabihin, yung lumulusog tayo sa recreation. Lahat ba ng amusement ay masama? Paano natin malalaman ang amusement at recreation na mabuti? Philippians 4:8, whatsoever is good, pure, etc., etc. Yun yung mabuti. So, yung mga gatherings natin ay dapat hindi tayo makukonsensya. Ayan po. Okay, ano pa pong nandito? Music that elevates. Ayan. Ito po ang aking sa music. Lahat tayo nag-agree na may music na mali, may music na tama, sabi ni Doug Batchelor. Pero sabi rin ni Doug Batchelor, ang hindi natin pinag-aagrihan kung nasaan yung boundary. Kasi yung iba, medyo ganito, iba, medyo ganito. So, anong reference natin? Yung mga music major, hindi naman yun prophet. Ako, hindi rin ako prophet. Sa Bible, ang hirap maintindihan. Sa SOP, hindi rin maintindihan.
meron akong narinig na sermon, actually hindi siya sermon, lecture, na doon ko naintindihan kung ano talaga ang sigurado. Si E.G. White Research, E.G. White Director James Nix ng GC, nag-sermon, nag-present siya sa IAS isang Sabbath afternoon. Ang title ng kanyang presentation ay Songs of Zion. Sabi niyo po niya, lahat ng favorite songs ni Ellen White ay ni-research niya at nilagay niya sa book. Bakit niya ginawa? Kasi nabasa niya na si Ellen White, nakita niya yung worship in heaven. Nakita ni Ellen White. Kung nakita ni Ellen White yung worship in heaven, gusto niya yung ituro sa church, yung style. Ano yun? Kasi kung magsabi ko ganito, hindi naman ako nakakita ng heavenly worship. Si Ellen White nakita niya. Kung nakita niya, sinasaway niya yung church niya, huwag kayong kumanta ng ganyan. Ganto ang pagkanta. Minsan daw, kumakanta yung congregation. Sabi ni Ellen White, teka lang, narinig ko at nakita ko yung worship in heaven, hindi ganyan. Malinaw ang mga words. At saka kumakanta sila na galing sa kanilang mga puso. At saka malinaw. Ulit tayo ulit. Inulit nila yung kanta, mas maganda na. So, ano ko curious tayo, ano kaya yung nakita ni Ellen White at ano yung nilelecture niya na music? Yung style, at least yung style, kasi sabi sa Bible may new song, so maraming bagong song. Pero at least yung style, kasi din tayo naman nag-aaway sa style. So ano yung style na according dun sa sigurado nating tao? Si Ellen White pala, nag-compile siya at si James White ng mga music na hymnal. So kinolekta ni James Nix yun at kinumpile niya sa isang book. Ang pangalan po ay Songs of Zion by Dr. James Nix. Kung ma-order niyo sa US yung book, naka-download ko sa internet yung table of contents lang sa Review and Herald website. Pinapakita lang nila yung table of contents. Pero dun sa IAS, kinanta namin lahat nung nandun ng buong Sabadong hapon. Umanap lang na magaling magpiano. Sabi ni Ellen White, huwag kayong kumanta na parang punirarya. Yung nakakaantok. Dapat masaya. So, sabi ko, natuwa naman yung mga mahilig sa charismatic. Tingnan natin kung ano yung masaya. Nung nag-start na, naku, hymnal lang pala. Chang, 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 chang. Ganun lang pala na masaya. So, dahil nandun yung pyesa, alam natin kung anong style. Hindi yung maraming kaguluhan na katulad nung mga, hillsong, mga ganun. Ang gulo-gulo, di ba? So, kung gusto natin sigurado, sundan natin kung ano yung tinuturo nung may tiwala tayo na sigurado tayo. Kasi ang ating sarili ay nako. Our heart is deceitful above all things. Music that elevates. Ayan po. So hindi na tayo hindi na ako nakikipagdebate sa music major. Hindi na rin ako nakikipagdebate sa mga drummer at saka mga rock band. Sabi ko na lang, ano ba yung nakita ni Ellen White? O ganun lang, kung naniniwala kayo kay Ellen White, na prophet siya, at nakita niyo yung style na kanyang ina-advertise, edi makontento na tayo dun. Masaya pala. Okay. Hindi naman daw kailangan walang instrument kasi marami siyang nakitang instrument dun sa langit. Anong mga instrument? May strings, may trumpet. Yung trumpet, lahat ng hinahihipan. String, lahat ng may kwerdas. Sabi naman ng iba, may kaibigan ako, sabi niya, pwedeng magkaroon ng drums sa langit. Ay, naku. Sabi ko, saan kayang Bible verse yung nakalagay? So, ni-research ko lahat ng Bible verse and spirit of prophecy. Gumawa ako ng article, isa pang article. Pwedeng bang magkaroon ng drums sa langit? Siyempre, i-research ko muna yung positive lahat at negative lahat. May nakita akong article sa internet. Ina-advertise ang drums sa langit. Kinuha niya lahat ng Bible verse at SOP quotations. Pero pag binasa ko yung lahat, pakiramdam ko galing sa kaaway. Kasi talagang, alam niyo sabi sa Bible, twisting the truth to be a lie, parang ganun, parang ang evil-evil nung article. Sabi ko, ayoko nito. Sinasabi ko lang, pero ayoko ituro kung anong URL. Kasi pakiramdam ko talaga, evil spirit ang nag-compile nung mga Bible verse at SOP quotations para lang palabasin na may drums. So, dito ako sa kabila. Kasi ito, at least, yung according lang. Mas safe tayo dun sa according. Pag hindi natin ma-prove, wag na natin, mahirap. So, yun po. Okay, may harp, may cymbal, etc. At merong
Okay, television and theater. Oh, ilock na sa Hope Channel at sa 3ABN ang TV. Ang sinihan, bayaan nyo na sila dun. Pag masunog yan, mamatay kayo dun. Pagising nyo, third coming na. Baka. Kasi daw, hindi daw makasama ang angel dun sa loob ng sinihan. Dun lang siya sa labas. Hintayin niya kayo lumabas. Saan ko ba narinig yun? Sino ba nagsabi sa akin nun? Nakalimutan ko. Sorry, wala akong reference. Dapat may reference tayo lagi. Pero huwag kayong pumunta doon kung wala kayong reference na dapat kayo pumunta doon. O, di ba? Hindi naman yun utos ng Diyos. Maraming inuutos ang Diyos sa Bible. Wala naman doon yung pumunta ka sa sinihan. So, basahin natin lahat ng nakautos ng Diyos sa Bible. Gawin natin lahat. Yung wala doon, eh, huwag na natin pag-aksayan ng panahon at aksayan ng pera kasi malay natin, hindi pala yun according. Okay, dress and adornment. Tantadarang, ito na ang mahirap, lalo na sa, kayong mga kababaihan, wala kayong problema sa aming mga lalaki. Hindi naman kayo natutokso sa amin, di ba? Kasi hindi naman kami attractive. Wala kayong problema sa amin. Wag lang maghuhubad ng ganun lang. Pero kaming mga lalaki, ano, marami kaming problema sa buhay. May tumatawa na malakas sa likod. Sino ba yun? Ito po ang aming problema. Magtulungan lang tayo, lahat tayo maligtas. Huwag tayo magtulakan papuntang impyerno. So, kailangan natin ipanalangin kung anong dadamit natin. Maraming tatamaan dito, pero sabi ng Diyos, nagwi-wink siya pag hindi natin alam. Pero pag naalaman nyo na, pag bumalik kayo dun sa SM, o kaya sa Okay-Okay, alam nyo na kung anong mabilhin, di ba? Kasi hindi naman yan bukas ayos na lahat ng damit mo. Di ba? Mamahal kaya yung damit. Lalo na pag marami ka ng damit, magalit ka kasi mali lahat. Kaya pala sabi ko, bakit kayo yung matatanda na babae ang nagagalit sa akin pag sinesermon ko ito? Yung mga bata, madaling maniwala. Naisip ko, baka kunti lang yung damit nilang papaltan. Yung mga matanda na, baka maraming na, ano, hindi ko alam. Pero ang sasabihin ko po ay yung nakasulat. Nire-ready ko lang kayo ha. Pero huwag kayong mag-alala. Dahil hindi nyo alam, God winks, mag-wink din. Ayan, tan-tadarang, pakibasa po. Ito ang reference, pwede nyo picturean para mapatunayan yung nandun talaga yan. Baka ginawa ko lang kasi. Naghahanap ako, mga kapatid, ng drawing nito. Kaya lang, pag ipipresent ko sa church itong wrong, wala akong mahanap na wrong na hindi tayo matukso mga lalaki. Kasi pag naglagay ako ng naka-miniskirt dito, alam kong matitingnan nyo yung mga maling. So, mabuti may nakita ako dito na may pantalon pa rin sa ilalim. O, hindi problema, di ba? Pero yung skirt actually yung ano dyan. So, sabi dito sa 3SM277.5, sa ang tanong actually, kine-question and answer si Ellen White, yung testimony ba sa ganto na sabi 9 inches from the floor is contradicting with this testimony na sabi until ibabaw ng gaiter boot. Sa G-A-I-T-E-R, boot, yung boots. Tinype ko sa Google yung gaiter boot. Hanggang hita naman. Sabi daw ni Ellen White, hanggang dun sa ibabaw ng gaiter boot. Pag type ko sa Google gaiter boot, hanggang dito naman. Eh, hanggang dito pa ang palda. Parang hindi naman yata papayag si ano, na lahat ng Adventist ganun. So, mabuti ang Holy Spirit, tinuturoan tayo. Tinype ko po, gaiter boot 1800s. Ah! Hanggang dito pala ang gaiter boot noong 1800s. At dahil yun ang ginamit ni Ellen White noong 1800s, hanggang doon. Hanggang doon daw sa ibabaw noon. Pero, sabi ni Ellen White, may nakita siya sa vision na tatlong grupo ng babae. Yung una, mahabang masyado yung damit. Nawawalisan yung floor. Sabi niya, hindi daw yun healthful kasi hindi yun tidy. Kasi nga, nawawalisan. Siguro, malilinisan yung church niya, pero... So, yun daw yung, hindi daw yun maganda kasi masyadong mahaba. Tapos, meron naman daw isa na parang mahirap respetuhin yung mga babaeng nakaganon. Parang yung matataas ang stand, ang taste ay maiinsulto. Ano yung characteristics? Hindi daw umaabot sa tuhod yung damit. Uy! Hindi natin alam to dati, di ba? Kasi sinong mag-sermon nito kundi yung matitigas lang ulo. Ako. Okay, so
wala na daw debate yun. Kapos talaga yun. Okay. Huwag na natin emphasize masyado. Ano yung tama? Ayan. Hanggang dun daw sa may ibabaw ng gaiter boot. Ah. Kaya nung nakakita ako ng mga babaeng ganito ang suot, sabi ko, uy, yun yung mga sumusunod. Or siguro maraming gustong sumunod pero hindi nila alam. Kaya ang solusyon ay ituro. Ganun lang naman. Kaya alam niyo na ang gagawin niyo pag dating niyo sa SM. Sabi naman ng aking mga kaibigan, sir, wala namang ganyan na damit sa SM. Pumunta nga ako. Pumunta ako sa SM, pumunta ako sa Divisoria. Ang dami. Yan. So, nandun po sa 3SM277.5. Paragraph 5 ang reference niyan. Three companies of me. Okay. Huwag na natin yan masyadong emphasize dahil naintindihan naman na. Next, the need for publications. Ayan, si Pastor Matira nag-work sa PPH. Kailangan yan. No sharp trust in our paper. Sabi niya, mag-publish daw ako ng article. Sabi ko, matalas ang mga article ko lahat, hindi bagay sa paper. Kasi sabi dito, no sharp trust. Huwag daw atakihin yung mga Katoliko dun sa mga paper natin. Truth in love. Oh, ganun lang. Kaya binabantayan, ini-edit nila yung mga ano. Beware of side issues. Ito mga kapatid, ano yung side issue? May mga bagay na nakasulat sa Bible. May mga bagay na nakasulat sa Spirit of Prophecy. Pag wala dyan, huwag na natin aksayan ng panahon. Kasi hindi naman yan yung ano eh, primary na ano. Pag gusto talaga ipagawa ng Diyos sa atin, nandyan yan nakasulat. Iutos yan ng pastor, iutos yan ng elder, i-impress ang church, ang Holy Spirit, at ginagawa natin. Pero pag wala naman dyan, huwag na natin ipilit. Aksaya lang ng panahon. Pag wala sa Bible and wala sa SOP, parang aksaya lang ng panahon magpilit na ipasok yan sa church o gawin. Kasi marami namang ibang nakasulat dun. Sa Bible, King James, may 33,103 na verse. Oh, ang dami niyang magpilian. Pero pag wala dyan yung gusto natin gawin, side issue na yan. Ayan po. Kaya kahit na hindi ko kayo kilala mga kapatid, alam ko na kampante ako na magkakampi tayo. Kasi kaninang umaga, yung 28 fundamental belief, lahat tayo naniniwala doon. Oh. Unity, not difference. Yan ang technique para maintindihan natin ang isa't isa. Paano mag-meet ng critics? Huwag na natin mag-react sa lahat ng mag-criticize sa atin. Kasi walang katapusan yan. Anong gagawin natin? Itaas natin ang Biblia. Ayan. Exalt the Word of God. Kaya yung ating memory verse kaninang umaga ay Isaiah 8. Okay. Country living. Excuse me. Ito ang pinakamaganda mga kapatid. Ngunit, maganda ang nasa labas ng city, pero hindi malayo masyado kasi kailangan natin magbiyahe galing sa ating bahay papunta sa city para bisitahin natin yung mga mission work natin. So hindi man naman 100 kilometers galing, ano lang, mga 10, yun, 20. Maraming blessings sa bundok, sa natural environment. Mas madaling magpakabait sa bundok kasi maraming, hindi maraming tukso. 10 times daw po ang tukso sa city. And mas maraming exercise doon sa bundok kasi maglakad ka nang galing sa dormitory hanggang sa classroom. Sabi ng mga taga-AAP, do you go hiking? Yes, every day. Kasi ang lakad-lakad sila ng lakad. Okay lang pala lumakad. Okay. Raise your own provision. Pag lahat na ng in-spray ay gusto nyo walang spray, yung kamote, yung malunggay, pwede nyo itanim. At saka yung mga school natin, institution, i-locate just out of the large city. Kaya yung Pasay Adventist Church, nasa labas yun ng Manila noon. Ngayon, natakluban na. Kaya lumipat dun yung Baesa, yung school. Nasa labas yun ng Manila. Ngayon, natakluban na rin ng Manila. Lumipat naman sa AUP. Ngayon, nandyan na rin. Palapaakit na rin dun yung city. Ewan ko kung may malipatan pa kami. Dito yata sa may Subic, nagganap ulit ng lupa yung AUP. Kasi marami nang masyadong sinihan dun, malapit. At saka mga billboard na kung ano-ano nakalagay. Ayan po, kasi nalalamon ng city ang mga bundok. At marami pong example dyan,
At ang sunod po na tanong, tayong mga nasa city, kailangan ba tayong tumakas agad? No. Bakit? Kasi marami pa tayong, bago yun, anong problema sa city? Sa city ay maraming kasalanan. Maraming hotel. Maraming sinihan. Sabi ko dun sa binyan, kaya kayo binaba dito, ang daming ano dito oh. Ang daming paggabi yung may mga ilaw. Tapos ang daming katabi ng mga ano. Yan, pero may mababait pa rin dun. Maraming kasamaan dyan, judgment coming to the city, and kahit na yung mga matitinding mga building, magigiba later, katulad ng New York, etc., etc., etc. Labor union. Alam nyo kung bakit sa Adventist CLC, sa AUP, bawal mag-labor union? Kasi sabi dito, gawain daw ni Satanas yun. Mga poses daw yung mga nag-rally-rally na yan. Ayan. Kaya wala kaming labor union sa AUP. Pag kami naapi, manalangin lang kami. At ang Diyos ang bahala sa amin. No problem. Labor union a source of trouble for Adventists. Many, yan, kaya po hindi tayo nagagawa pa rin tayo sa city kasi marami pang mga tao sa city na tao ng Diyos. We have to call them out. Earnest effort needed in the city. Kailangan ng manggagawa sa city. Not all can leave the cities yet. Hindi pa tayo tinatawagan ng Diyos na tumakas galing sa city. Bakit po? Kasi marami pang gawain dyan. Ang school, ang church, ang restaurant ay kailangan sa city. Revisitarian restaurant. Ang sabay-sabay na paglikas galing sa city ay hindi magandang advice. Huwag bigla kayong tatakas lahat. Kailan po tayo tatakas sa city? Pag naginang death decree ang Sunday law. Yun na po ang sign na dapat tumakbo na tayo galing sa city. Pag sinabi ng Senado at ng Congress na papatayin ang mga hindi magsunod sa Papal Sabbath, yun na po, takbo na tayo sa city. Pero po, merong pa ring matitira sa city kahit na may death decree na. Oh, yun po, may matitira pa rin sila dun. Okay, yan po yung Sunday law. Ang problema ay gusto ng Diyos Sabbath, gusto ng kaaway Sunday. And pag sila daw nasunod, sila yung Diyos. Sabbath is a great issue of test. May Sunday law na noon, may Sunday law na ngayon, pero hindi pa ini-implement dahil po pinipigilan pa ng Diyos. Anong gagawin ng ating mga printing press? Anong gagawin natin pag bumoto tayo? Iboboto natin yung mga taong sumusuporta at mga taong ayaw ng Sunday law, ng religious freedom. Kaya meron tayong PARL director sa mga conference natin hanggang sa GC. Kailangan nilang ipangaral na ang religious freedom. Hindi tayo basta lang maghintay ng Sunday law. Kailangan natin kontrahin ang Sunday law sa ating mga dyaryo at pen and vote. Mauuna ang United States sa pag-pass ng Sunday law at yung mga gumagaya-gaya ay susunod. Palagay ko ang Pilipinas, palagay ko lang, kasi mahalig tayo manggaya sa US. Ewan ko lang kung si Duterte ay. Okay. Gagawa sila ng mga, ayan po, Protestants and Catholics act in concert. Oh, isa na lang ang Protestant daw ngayon, tayo na lang. Yung mga evangelist, nagkampi na, yung mga Baptist, nagkampi-kampi na sila. Yung mga ibang Protestant, sabi nila, the protest is over. Okay, parang kalahati pa lang tayo. Bilisan na natin ang Sunday law kasi magsa-Sunday law na. Next po dito, ay huwag tayong magmakulit pag may Sunday law. Pag sinabi bawal kayong walang ginagawa sa church pag Sunday, buksan natin ang church. Kunyari may ginagawa tayo dito. Yun po nakasulat dyan. Wala lang, hindi maglinis tayo dito. Pag sinabing bawal maglaba pag Sunday, huwag ka naman magsampay dun pag Sunday. Huwag mo na silang inisin. Kunyari lang, may ginagawa tayo sa church pag Sunday. Yan po ang nakasulat dyan. Refrain from work on Sunday. Ayan. Engage in spiritual activities on Sunday sa church. And dahil kinokontra tayo,
tinatanong tayo at sumasagot tayo, tinutulungan tayo ng Holy Spirit sumagot kahit hindi pa natin alam dati yung sagot, naaalala natin yung mga narinig natin sa church. Nalalaman ng iba na nakikinig kung bakit tayo nangingilin ng Sabbath. And kailangan natin sundin ang Diyos. Yung mga tao, mamamatay din naman yan. By the way, huwag tayong matakot dun sa mga Illuminati at saka mga yung nakakatakot na mga ano. Mamatay din yan. Mga ano, secret society, huwag kayong matakot. Sabi dun sa ating fundamental belief, 11, hindi nga tayo matakot sa mga powers. Bakit? Mga tao lang yan, mamatay yan, di ano ngayon. Pero sa Diyos, tayo matakot. Pag ang Diyos ay hindi natin kakampi, hindi na tayo mabuhay ng maayos, ng tama, ng second coming, third coming na mabuhay. Yung mga, kahit takutin tayo ng mga secret society, eh ano ngayon? Pag namatay ba ako, kaya nyo ba akong buhayin? Di ba? Bakit ako magiging loyal sa aking secret society? Pag namatay ba ako, buhayin nyo ba ako? Di ba? Kanino tayo maging loyal? Dun sa kayang tayong buhayin. Si Jesus Christ lang yun. So we should be loyal to God rather than to men. Lalo na pag nag-conflict. Time of trouble. Okay. Before the courts, tutulungan tayo ng Holy Spirit kung anong sasagutin. At gagawan tayo ng maraming chismis and maraming persecution katulad noon. And yung ATM natin, ito po mga kapatid, earthly support will be cut off. Yung ATM natin, di na yan gagana pag nag-time of trouble na. Kaya ang pinuproblema ko lagi, paano ubusin yung pera ko Kayo, kailangan nyo ba ng tulong? Kanya-kanya tayong panalangin kung paano ubusin ang pera natin. Kasi pag wali na gumana yung ATM, dahil Adventist ka, sayang yung inipon mo. Mas mabuti pang ginastos na natin sa ministry. Nakita pa natin, uy, nakapabinyag. Praise the Lord. Ubusin ulit natin yung... Minsan yun ang iniisip ko paano mag-ubos ng pera? Kasi pag nagtatithe ka, tumatambak lagi yun, di ba? Sabi, and we will not be enough room. Kaya yung room ko, ang sikip-sikip na. Puno ng basura. Junk. Mga pang-ministry, maraming kung ano-ano doon. Okay, paano mag-ubos ng ATM para sa gawain? Hindi ko po kayo tuturuan, kanya-kanyang style tayo, manalangin kayo sa Diyos. Wala akong pakialam sa pera ninyo. May problema rin akong uubusin. Oh. Pero pag ang Diyos ang nagbigay sa atin ng assignment, wala kayong uubusin. Ama, wala kayong problema po. Ang may problema lang yung mga mayroong pagsubok ng kawalaan at may pagsubok ng kasaganahan. Pag wala kayo, kayo ba ay magnanakaw? Pag meron kayo, kayo ba ay mag-tithe pa rin? Oh, di ba pa? Okay, some are imprisoned for their faith. Many will be put to death. No problem. Meron na naginip. Sabi niya, Sir, nanaginip akong second coming. Nakita kong maraming tao. Nakita kita. Nabuhay ka. At pupunta ka na dun sa lubong ka na. May nang bubukas ng ano. Sabi ko, ano kaya yun? Ano ba ang aking reaction dapat na biblical para doon? So nag-review muna ako ng aking beliefs. Unang-una, gustong-gusto ligtasin ng lahat ng tao, ng Diyos lahat ng tao, kasama ako doon. Pero pag nagsabi akong, nanaginip naman siya na maligtas ako, wala na ako pakialam sa inyo. Mali naman yata yun. At saka, pag ayaw ko maligtas, kahit na panaginipan niya ako sa second coming, walang magawa ang Diyos sa akin. Therefore, sabi ko sa mga kasama ko, huwag kayo maingit na ako lang yung naalala niya sa panaginip. Naalala niya daw ako po kasi matangkad daw ako kaysa iba. Yung kaibigan kong theology, na naginip siya, ganun. Naingit niyo mga kasama namin. Sabi niya, uy, ma, naginip ka naman bukas ulit, baka marinig, makita mo naman ako. Sabi ko, huwag kayo mag-alala. Lahat tayo gustong iligtas ng Diyos. Ako kahit na panaginipan ni Pastor, kung ayaw ko, walang magagawa ang Diyos, so lahat pa rin tayo may choice. Okay. Sabi nila, ibig sabihin, sir, mamamatay ka. Kasi binuhay ka eh. Sabi ko, walang problema. Mamatay, mabuhay, basta paakyat. O, di ba? Walang problema kahit janitor pa ako sa langit. Basta nasa langit. How to stand under persecution. Nandiyan ang mga example. Basahin nyo lang yung Great Controversy.
Binasa ko yung Great Controversy, nangalahati pa lang ako, gusto ko nang maging martir. Katulad ni Martin Luther, ni Wycliffe, ni Huss, ni Zwingli, etc., etc. Persecution scatters the light, spreads the light. Scatters God's people, pero it spreads the light. Pag pinersecute na tayo, kahit na hindi natin kabati yung kaaway natin sa church, pag hinabol na tayo ng itak, magkakampi na tayo. Pareho tayo hinabol eh. Persecution leads to unity. Minsan magkaaway tayo, kailangan lang ng persecution. A crisis makes God's interference more marked. Wow. Alam niyo mga kapatid, kaya gusto kong tumulong kila pastor. Itong ating mga pastor. Kasi pag naubos ko na yung aking lakas at naubos ko na yung aking pera at halos hindi na ako makapag-drive at kulang na aking tulog, naubos ko na lahat ng gusto kong gawin, ng kailangan kong gawin sa ministry. Pag wala na ako magawa, diyan ko nakikita ang Diyos na tumutulong. Minsan, pagod na talaga ako. Ako yung taga-video, ikaw mag-set up. Ako taga-ligpit, ako yung huli ikaw taga-backup, kopyahin mo yan lahat sa hard disk. Ikaw mag-upload hanggang kinabukasan pa yun. Ikaw ulit kinabukasan, ikaw pa magpakain ng ibang cameraman, tapos ikaw pa maghatid ng speaker at magsundo ng speaker sa airport. Lahat na ako. Antok na ako pagdating ko dun sa flight. Sabi ko, Lord, pakigising ako pag nag-green. Tulog ako kasi alam ko po yung stoplight. 40 seconds. So may mga 3 minutes ako. So, hindi nagising yung ibang maghatid sa airport. So ako yung default na ikaw ang maghatid. Tulog ako sa stoplight. Lord, pakigising ako pag green. Kasi nasa unahan ako, sir. Yung isang stoplight, nasa likod ako, marinig ko yung sasakyan. Pagdating ko dun sa may greenfield, dun sa may papuntang paseo, sabi ko, pakigising po ako pag green. Natulog ako, Pastor Dominic, sa Monobela. May narinig akong boses, Win! Nagising ako, nakita ko green. Cambio, andar. Sabi ko, saan ba ako galing? Galing ako sa airport? Wala akong kasama, alam ko Tingnan ko yung mirror, wala nga. Galing ako sa airport, pauwi ako ng AAP. Okay. Pero may narinig akong boses. Baka may pumasok kasi yung susi ng sakyan ko, inihiram ng residente, baka hindi nila clinos para gusto lang nilang, minsan gusto nilang sumama Kasi yung mga speaker, mga sikat. Wala naman ako makita. Sabi ko, sa langit na lang natin makita kasi may CCTV sa langit. Lahat ng mga bagay sa lupa, makita sa CCTV ng langit. Pagdating ko dun sa PIC, may United Prayer, sir. 300 na mga tao nasa stage ng PIC. Pinipicturan ni David Asherik, sabi niya, yung devotional at saka yung first speaker hindi nakapagsalita. Kasi yung United Prayer naging 3 oras. So mahilig naman ako sa United Prayer, kaya sabi ko maligo muna ako, kakain muna ako. Umuwi ako, sabi ko, parang yung may narinig ako sa traffic light, parang yun din yung mga kaibigan ko nag-United Prayer. Baka yung katulad sa Acts, pag nanalangin yung mga disipulo, yung mga driver na tulog, ginigising ng Diyos siguro. Siguro lang. Pero diyan ko po nakikita ang interference ng Diyos pag naubos na talaga natin ang ating lakas. Napakagandang experience. Kaya gusto ko ulit ubusin yung pera. Kung gusto niyo subukan niyo pong ubusin ang inyong pera. Satan's last day deceptions. Ayan. Even in the Adventist Church, mag-ingat tayo pag hindi na according. Yan. False revivals. Yan, mga magugulong church. Music is made a snare. Ano yung problema sa music? Ayan, sa Indiana. Noise, bedlam noise shocks the senses. And hindi na siya blessing. Ano yung bedlam? Hindi ko rin alam Pero, dahil hindi natin alam, yung sigurado na lang natin ang gamitin natin na music. Okay, sabi po dito, false speaking in tongues. Sabi sa Bible, dapat naiintindihan ang speaking in tongues. Huwag ka magsalita ng tongues kung hindi ka naman naiintindihan. Evil angels appear as human beings. Madali lang yan. Ecclesiastes 9:5. Impersonation of the dead. Satan personates Christ. Satan resembles Christ in every particular way. Mga Adventists. Satan pretends to answer the saint's prayer. Sumasagot din pala ang kaaway. Kaya minsan mas maganda yata manalangin ng silent prayer. Hindi marinig ni Satanas. So hindi niya alam kung anong gagawin niya. Anyway,
Kailangan talaga naka-base sa Bible. Paano malaman ang totoo sa hindi? By their fruits. Gumaling ka. Hindi naman sinabing stop sinning. Si Jesus Christ pag nagpagaling, sabi niya, go and sin no more. Pag nagpagaling, pero hindi ka pinatigil ng iyong paninigarilyo, magkalang cancer ka ulit. Ang totoong revival ni Jesus Christ, go and sin no more. Pag gumaling ka sa inyong heart attack, huwag ka nang kumain ng, okay, makakasalanan ng mga langis. Miracles will be performed. May miracles ba sa Adventist Church? Meron. Basihan ba ang miracle? Hindi. Ano ang basihan po? Biblia. Pero may miracles na nangyayari. Kasi sabi ni Jesus Christ sa John, those who believe will do whatever I do but more. John 14:12. Fire from heaven, Satan will be deified, miracles prove nothing. Ayan po. Walang pinapatunayan ang miracles. Kahit na may mangyari, hanapin natin dapat sa Bible. Miracles cannot supersede the Bible. Biblia pa rin ang basihan natin. Hindi emotion, hindi miracles, hindi experiences, kundi Biblia pa rin. Although, nandyan ang emotion, ang experiences at ang miracles. Ayan po, ang shaking. Kailan nangyayari ang shaking? Pag nag-preach ng Sabbath cooking. Pag nag-preach ng straight testimony, nandyan ang shaking. Pag na-shake, ayan po, persecution cleanses the church. Yung mga hindi masyado naniniwala, aalis sila. Straight testimony produces a shaking. Kaya yung pag umalis tayo sa church, ibig sabihin, tayo yung, ano, chaff. Pero wag naman masyado mag-criticize. Kasi marami rin aalis pag sobrang criticism. Kaya dapat, you should speak the truth in love. Yan po. Ito ang pinakamahirap mga kapatid. Pag hindi daw tayo naniwala sa testimonies, tayo daw ay mag-backslide. Pag hindi daw tayo naniwala sa writings ni Ellen White, later, hindi na rin tayo maniwala sa Bible. Kaya, pag-ingatan natin ito, pag-aralan natin ng mabuti. Kahit mga leaders natin, kawawa naman, bakit kaya ganun? Yung mga leaders natin na iba, nagtayo na sila ng sariling, ano, sabi daw nila, sama ng loob lang daw yun. So, the church may appear as to fall, but it will never fall. God's faithful will be revealed. Yung mga umalis, papalitan ng mga bagong baptize. Ayan po. And dyan yung latter rain. Okay. Love for one another, total surrender, clearing away for the latter rain, becoming active laborers in Christ's service, and not all will receive the latter rain, and dyan yung loud cry. Ito pong loud cry, mga kapatid, sinubukan kong basahin, at sa aking interpretation, parang nangyayari na ngayon. Kasi ang daming nangyayari dito. Lahat yung pangangaral. Pero siguro meron pang louder na loud cry. Ayan po. Sabi dito, like the day of Pentecost. Eh ngayon, pag in-average natin sa isang araw yung lahat ng bibinyagan ng Adventist Church, lampas ng 3,000 per day. Computein. So parang day of Pentecost na rin. Kasi 3,000 a day daw, di ba? Ilan yung nabinyagan sa Adventist Church isang taon? Divide mo sa 365. Lampas ng 3,000 a day. Ayan po, gagamitin ng Diyos ang mga taong hindi edukado, magagaling mag-sermon kahit hindi nagtapos ng theology. Maraming napapabinyagan kahit walang pera ang evangelism nila. Bakit? Because they are qualified by the Holy Spirit. God uses even the illiterate, mga hindi marunong mag-English. May kaibigan ako hindi talaga marunong mag-English. Hindi na lang ako tumatawa. Pag sasabihin niyang faith, sasabihin niya fit. Sabi ko, sabi niya, sir, paki-correct na lang ako. Pag mali, sabi ko masyadong maraming mali, wag ko na lang i-correct. Pero ang daming viewers sa YouTube. Sabi ko, okay lang, sige na lang. Kasi yung makinig sa'yo, ganyan din yung salita nila. Sige lang, pero nagtaka talaga ako ang Holy Spirit, gagamitin ang tao kahit di marunong mag-English. Sabi nung kaibigan niya na isang layman, bro, hindi lang English ang hindi mo rin marunong, pati Tagalog, di ka rin marunong. Kaya kantsawa namin yung kaibigan namin, pero mas marami pa siyang viewer kaysa sa akin at saka dun sa isang layman. So talagang ang Holy Spirit walang, lalo na yung mga humble na tao na walang maipagmalaki, ginagamit ng Diyos. Tayong mga may inaral, ewan ko kung kailan tayo gamitin.
Mayabang kasi tayo. Okay. Children will proclaim the ministry of angels and the wide worldwide extent of the proclamation. Kaya ini-encourage ko po lahat ng marunong mangaral na i-record natin sa camera. Kasi pag na-upload natin sa YouTube, viewer nyo buong mundo. May viewer po kami nasa Afghanistan. Makapunta ba kayo sa Afghanistan? May viewer kami nasa Iraq. Makapunta ba tayo doon? Nakalagay nga sa passport, bawal punta sa Iraq. At napakasaya na ma-video kahit na ganto-ganto lang tayo. Ayan po. Meron mo yung Adventist, ayaw makinig ng katotohanan. Pero maraming Adventist hindi rin maniwala. But maraming ang maniniwala. Multitudes will answer the call. Thousands will be converted in a day. Nangyayari na yan ngayon. Compute nyo pa. The honest in heart will not hesitate long. Honest in heart. Kailangan ng printed page. Ayan, yung tao doon dalawa sa likod, manggagawa yan ng printed page. Pareho yan sila publisher. Seal of God? Okay, alam na natin yan. Sabbath? Okay. At Mark of the Beast ay yung Sunday. May seal of God na bang seal of God na ba ngayon? Yes. May Mark of the Beast na ba ngayon? Hindi pa. Kailan magkakaroon ng Mark of the Beast? Pag when the Mark of the Beast is received, no one yet has received the Mark of the Beast. Sunday keeping is not yet the Mark of the Beast and will not be until the decree grows forth causing men and women to worship the idol Sabbath. Pag may decree na, magiging ang Mark of the Beast yung Sunday. Pero ngayon, wala pang Mark of the Beast according to dito sa ating writings. Enforcement of Sunday is a test. Ayan po. And the close of probation. Kailan ang close of probation? Nobody knows. Pero ito po ay precedes the close. Oh, ito po ay after ng Sunday law enforcement. Probation closes when the sealing is finished. Okay. So, pag nandun na, yung buong mundo, akala nila wala lang nangyari, pero tuloy-tuloy pa rin ang punta nila sa mga pleasure and forbidden pleasure, and tuloy-tuloy pa rin ang kanilang mga worldly interests, and religious leaders, bahala na sila dyan, pero si Satanas, parang nasisense niya na probation has closed. Wala nang magsesermon ng napakahaba, pag close of probation na. Kaya ngayon na may nagsermon ng mahaba, makikinig na tayo. Kasi there will be a famine of the word. No more prayers. Wala nang mananalangin para sa mga wicked. Bawal magpasa load. Yung bawal daw magpasa load. Di ba yung oil sa Bible, bawal ipas, bawal mag-share ng oil. Di ba yung foolish virgins and wise virgins, pumunta sila sa 7-Eleven. Bumili kayo ng oil sa 7-Eleven. Nabasa niyo ba yung 7-Eleven sa Bible? Yung foolish virgins, pumunta sila sa 7-Eleven. Pero pagdating nila, sarado na yung probation. Bawal ang transfer character, pasa character. Dapat ayusin natin ang ating character. Paano pag mag-extension pa ng close of probation? Wala nang, matagal na nag-close of probation, hindi na madadagdagan. And then dyan na yung 7 last plagues. Dahil sa galit ng Diyos, pero yung mga maniniwala sa Diyos, hindi tatamaan ng plagues. Katulad nung sa Goshen, hindi sila natamaan ng plagues sa Egypt. Pero yung masasama, andyan na sila. Magkasakit na sila kasi kung ano anong kinakain nila. Kaya mag-ingat din tayo sa ating kinakain because God will send plagues. So yan po. And then ang sunod po dyan ay yung mga plagues, hindi naman yan talagang next, nag-overlap daw po yan minsan, yung mga plagues. And then, next chapter, and the righteous, hindi tayo damay dyan sa plagues. Kung righteous tayo, sa panangini ng Diyos. Ayan po, houses and lands of no use. Kaya yung bahay natin ngayon, mag-Bible study na tayo dyan. Kasi pag close of probation, pag plagues, ano yun pa natin yan? Yung mga lupang sobra-sobra, anong gawin natin sa lupa? Ayan, wag ko nang sabihin, itanong nyo na lang sa Diyos kung anong gagawin nyo sa lupa nyo. Kasi baka magkamali ako. Okay, so, ano pa pong nandito? Wala na pong mamamatay pagka
tapos ng plagues. Walang mamamatay na righteous sa persecution. Kung tayo ay nagugutom, hindi kaya natin kailangan magtambak ng sardinas. Kasi God will provide provision. Ang Diyos magpadala ng tinapay at kung ano pang kailangan natin. Hindi natin kailangan magtambak. Walang intercessor, pero kailangan natin manalangin pa rin. Okay. Ayaw natin ng kasalanan. Mayroon pa rin battle, may temptation pa rin. Pero ano naman yung 144,000? Number yan. Pero kung sino-sino yung mga yan, hindi natin alam. Okay. At yung hindi naman natin kailangan malaman, huwag na natin problemahin. Because malalaman natin yan in due season. In a short time, no without question. Okay. It is not His will that they shall get into controversy over questions which will not help them spiritually, such as who is to compose the 144,000. Sino? Huwag na nating pagdiskusan kasi sabi dito, hindi daw God's will na pag-usapan pa natin, pag-awayan pa natin kung sino yung 144,000. Okay, clear. Ang mahalaga, maligtas. And nandyan ang Jesus coming and resurrection, terror of the lost, and magigising na ang mga namatay. The wicked are slain, homeward bound. Sakay na tayo sa, wala pala tayong airplane na sasakyan. Kasama natin ang mga angels. Wow! Makalimutan natin ang ating mga problema. Bibigyan tayo ng crown at saka mga harp. Uy! Kung gusto pala natin, marunong pa rin tayo tumugtong sa langit. Harp ang tugtugin natin. Yun. Sabi ko dun sa music department, Sir, anong ibig sabihin ng harp? Sino nag-imbento ng harp? Yung langit o yung mga tao nag-imbento ng harp? Sabi niya, ang harp kasi, lahat yan ang string instrument. So may gitara sa langit. O may harp. Sigurado tayo dyan. Meron trumpet din. Okay. Yung iba, hindi ko alam. So, di hangin at saka di kwerdas, meron. Ayan. At saka yung simbal, may nakita pa akong simbal. Pero yung drum, hindi ko alam kung saan. Baka sa Revelation 30. Yung piano, may string naman yun. Yung organ, di hangin. Paano yun? Di kuryente. Ah, yung tunog naman yun, tunog. Tunog naman, wag yung pindutin yung ano, hindi biblical na tunog dun. O nga. Tama, alam niyo ba si Satanas, ang nilagay ng Diyos na tunog sa kanya, sa good news na sa, ano yan? Drum. And the tablets were built, tunog, binilled in daw sa kanya. Hindi instrument actually, tunog lang niya. Sa Ezekiel 28:13 o 13:28. Pero, ang iba-ibang version, iba-iba rin ang interpretation. Anyway, doon na tayo sa sigurado. Mahirap pag hindi natin sigurado. Okay, inheritance of the saints. Wow, unimaginable. Why we should think about the future world? Christian motives, okay. Tapos na po ang last day events. Ayan po. Kaya, in summary po, ubusin nyo na ang inyong ATM. Bago mag-close of probation. Kung kailan mag-close of probation, hindi ko po alam. Ako rin, problema ko rin yan. Kaya, mabuti yung maubos before kaysa after, anon pa natin yun. Meron ba akong lupa na ibebenta? Parang wala yata. Wala naman akong lupa. Kasi sabi ni Ellen G. White, yung bumibili daw ng nag-i-invest daw sa lupa, nagbabaon daw ng treasure sa, ano, sa ilalim ng lupa. Sabi niya. Anyway, kung gusto natin gayahin yung disciples, binenta talaga nila yung mga sobra-sobra nilang. Si Peter may bahay siya kasi umuwi sila sa bahay ni Peter, sabi sa Bible. So yung sobra niyong bahay, ewan ko sa inyo. Ano ko pong sabihin kasi hindi ang instruction galing sa akin. Ang Diyos dapat ang magbigay sa atin ng instruction. Mahirap yan kasi malaking pera. Dapat ipanalangin po yan ng masyado. Kasi hindi pwedeng ako lang ang nagsasabi sa inyo. Kasi ako mismo, hindi ko rin alam.
Yung hindi ko pinag-ipunan, hindi ko alam gastusin. Kayo ang nag-ipon yan, kaya alam niyo din kung paano gastusin. So yun po ang last day events, ang napakagandang encouragement sa atin pag tayo ay nangaral, pag tinulungan natin si Pastor Dom na mangaral, siguradong mayroon tayong success. Ayan, malapit na. Oh, pag close of probation, mamimiss niyo itong mahahabang sermon eh. Yan, laging nagsasucess ang evangelism. Kasi kasama natin ang mga angel. Kasi po, wala dapat doubt of failure. Walang pumapalpak na evangelism. Kung gaano kalaki ang enthusiasm and perseverance, ganun din ang success. Kailangan maayos din ang ating motive. Pero kahit walang result, bahala nang ang Diyos. We try our best and God. Sabi nga nung aking kaibigan na magaling mangaral, "Sir, ang trabaho natin dito, magturo, ang trabaho ng Holy Spirit dito." Marami akong natutunan. Leave results with God. And anong reward? Bakit ako nagpapakatulong dun sa mga nangangaral? Kasi walang presyo ang gawain. Yan ang pinakamagandang gawain sa buong mundo. Ang mangaral at makitang nagpapabinyag ang mga tao. Paano natin malalaman kung nag-success? Kung may magpabinyag na isa. Kahit isa lang. Sure ang reward sa langit. Yan po. And merong just reward. Ang Diyos ay fair. Hindi siya naglulugi ng mga tao. Actually, mga kapatid, meron akong tinutulungan na isang pastor. Simula nung tinulungan ko siya, lahat ng panalangin ko nasagot. Kahit yung hindi ko seryoso panalangin. Grabe. Walang talagang ang Diyos ay ano, hindi kakalugihin. Magiging tayong masaya, maraming pagpapala, lalo na pag tayo ay malulusog tayo, mayroon tayong, bibigyan tayo ng Diyos ng lakas, ng peace, at saka sa future reward pa, sa eternal life, etc. Ang sabi po dito sa Christian service, all good things, good deeds are immortalized. Pag may ginawa tayong maganda, nakalista yun sa langit. Ay hindi yun na-delete. It is immortalized. So yan po ang ating short message ngayong hapon po. Hindi pa naman ata nagtatlong oras. Okay, tayo po ay manalangin. Our Father in Heaven, we praise you, Lord, for the truth. We praise you for the patience of the saints. We praise you, Lord, for the church organization, for the prophet, the prophecy you have given to our church, for the guidance, for easy to understand English from Sister Ellen White. We praise you, Lord, for the Holy Spirit who inspired her, for the Holy Spirit who convicts us of our sin, and for the Holy Spirit who guides us in doing your work. Lord, we depend on you. We can do nothing. We can do only bad things if you don't help us. We depend on you, Lord. Please, Lord, help us to do your work with enthusiasm and perseverance. Give us energy and strength and enthusiasm and attitude, correct attitude towards our leaders, towards your church, towards you, Lord, as workers. Thank you for hearing our prayers and for cleansing us from all our unrighteousness. In Jesus' name we pray. Amen.